in behalf of our college president, Dr. Diosdado P. Solueta, ang faculty and staff ng MSC Gasan branch ay taus-pusong nagpapaabot ng pasasalamat sa Department of Science and Technology o DOST sa pamumuno ni Regional Director Dr. Josefina Abilay sa pagbigay ng solar set sa MSC Gasan. Ito po ay napakalaking tulong para sa aming mga empleyado at mag-aaral sa palagiang naranasang pagkawala ng kuryente o brownouts sa lugar na nagdudulot ng pagkaantala ng mga transaksyon at pagkasira na rin ng mga gamit. Nais din po namin magpasalamat sa Provincial Director ng DOST, Mr. Bernie Kaningal at kanyang mga kasamahan sa ilang araw nilang nilaan para maisakatuparan ang proyekto dito sa MSC Gasan. Muli, maraming salamat po. Maraming salamat po sa Department of Science and Technology.